Habang ginagawa ni Siomonyob ang kanyang tinatawag na human surfing, ay tuluyan nang namatay ang kalaban na kanyang ginamit sa palabas niyang ito. Pagkatapos ay sinabi niya na dito na nagtatapos ang kanyang airshow. Kasunod nito ay mabilis siyang nagtungo sa pinakailalim ng dungyon, at dito nga ay nagtipon na ang ilang miyembro ng kalabang koponan. Habang pinagmamasdan siya ng mga ito, ay ngumiti naman si Siomonyob at sinabi na sila pala ang mga nakaligtas sa pagkahulog ng hindi na mamatay. Sa pagkarinig naman nito ay halatang kinakabahan ang mga kalaban niyang ito at sa sandali ding iyon ay sinabi ni Siomonyob na sila naman ang kanyang tatapusin. Pagkatapos nito ay agad na sumugod si Siomonyob sa kanila at sinimulang atakihin ang mga ito gamit ang kanyang sibat. Sa kabilang banda sinubukan naman ng mga kalaban na salagin ang kanyang mga atake. Ngunit masyado lang talagang malakas si Siomonyob para sa kanila. Kaya habang naghahanda pa si Siomonyob para sa susunod niyang pag-atake, ay naisip niya na ang pinakamalaking pagkakamali ng mga ito ay ang isipin na kailangan pa niyang mag-practice sa kanyang hand-to-hand -hand combat sa mga tao dahil para sa kanya ay mas madali pang kalaban ang mga tao kung ikukumpara sa mga underworlder. Matapos nga niyang sabihin ito, ay agad siyang nagpakawala ng atake patungo sa grupo ng mga kalaban na agad din namang tumapos sa isa sa kanila. At dahil dito ay nagbigay na ito sa kanya ng kanyang ikapitong kills. Habang sinusubukan pa ng mga kalaban na tumayo mula sa nangyaring pag-atake sa kanila, ay muli namang nagsagawa si Siomonyob ng pag-atake, at sa sandaling iyon ay pinuntirian niya ang isa, at tinusok ito ng kanyang sibat. Pagkatapos namang mamatay ito, ay agad din namang sumugod ang dalawa sa kanyang mga kalaban at sinubukang atakihin si Seomonyeob habang nakatusok pa ang kanyang sibat sa isa sa kanilang mga kakampi. Ngunit bago pa tumama ang kanilang mga atake, ay nagawa na ni Seomonyeob na makaiwas sa kanila. Pagkatapos nito ay agad din namang sumugod sa kanya ang isa pang kalaban, ngunit sa kanyang pagkagulat ay nagsagawa si Seomonyeob ng pag-counter, at sinipa ito sa kanyang panga, at agad na sinundan ito ng pag-atak mula sa kanyang likuran, gamit ang kanyang sibat. Kasunod nito ay ay napansin niya na muling nagsagawa ng pag-atake ang dalawang natitirang kalaban, ngunit iba sa kanilang inaasahan ay ngumiti lamang si Siomonyob sa pag-atake nilang ito, at pagkatapos ay madaling iniwasan ang kanilang atake. Kasunod nito ay tinanong niya sa kanila kung alam ba nila kung bakit nabuhay pa sila hanggang ngayon. Dito nga ay sinabi niya na itinira talaga niya ang pinakamahina sa kanila at pagkatapos nga niyang sabihin ito ay agad na niyang tinapos ang dalawang ito. Dahil nga dito ay nakapagtamo na si Siomonyob ng labing isa kills sa laban na ito. Habang sinusuri pa ni Siomonyob ang kanyang paligid, ay inanunsyo na ng announcer na ang second match para sa laban na ito ay tapos na. Binanggit din niya ang achievement na nakuha ni Siomonyob at yon nga ay ang kauna-unahang all kill para sa sports na ito. Pagkatapos ay sinabi ng announcer na nasasaksihan nila ang paglabas ng halimaw na nagmula sa kanilang bansa na hindi pa nakita kahit kailan. Binanggit din niya na bagamat nakita na nila noon na nagpakita ng all kill si Siomonyob sa isang event match, ngunit ngayon ay inulit niya ito sa isang official match. At ito ang kauna-unahan sa kasaysayan ng battlefield. Pagkatapos namang marinig ito ay nagsigawan ng mga papuri ang mga manonood kay Siomonyob dahil sa kanyang pinakitang kahusayan. Ngumiti naman si Siomonyov, at tinatanong si Nayon kung bakit nagsisigawan ang mga taong ito, dahil lamang sa maliit na bagay na kanyang ginawa. Tinanong naman ni Nayon kung seryoso ba siya sa kanyang sinasabi, dahil ang ginawa niya ay ang kauna-unahang all kill sa kasaysayan ng battlefield. Binaliwala naman ito ni Siomonyov, at sinabi na para sa kanya ay normal na bagay lamang ito. Sinabi naman ni Nayo na kamanghamang ha ito dahil wala pang sinuman ang nakapagpakita ng ganitong mga kakayahan sa kasaysayan ng Battlefield. Binanggit pa niya na kahit pa ang maging kalaban nila ay kasama sa KB1, ay naniniwala pa rin siya na magagawa pa rin niya 'yon. Sinabi naman ni Simonov na tama nga siya dahil kagaya ng event match na ang mga nakalaban niya ay mula sa KB1, ay na-all kill din niya ang mga ito. Pagkatapos nito ay tumingin siya sa kampo ng mga kalaban, at sinabi na medyo naawa siya sa kanyang mga nakalaban, dahil parang sumali siya sa isang laro ng mga bata, at binuli ang mga ito. Sinabi pa niya na dapat ay hindi niya ginagawa ang ganoong mga bagay ng madalas, dahil sa palagay niya, ay hindi na makakarecover ang kanilang mga nakalaban sa trumang tinanggap nila. Habang nasa gitna pa ng kanilang pag-uusap ay natigilan si Nayon, dahil nakita niya ang kanilang head coach na si Gabriel, at tinanong nito si Simon Yob kung gusto ba niyang maupo na lamang para sa kanilang third match, at ipaubaya na ang sunod na round para sa ibang mga miyembro, para magkaroon din ang mga ito ng play team. Sinabi naman ni Simon Yob na okay lang iyon sa kanya, at kung sakali mang matalo sila ng back to back, ay babalik na lamang siya para sa ikalimang round para tapusin ang laban. Sinabi naman ng coach na hindi niya kailangang mag-alala. Pagkatapos ay buong kumpiyansa niyang sinabi na hindi iyon mangyayari. Makalipas nga ang ilang oras ay natapos na ang third round, at ang nanalo ay ang YSM, at ang naging MVP ay walang iba kundi si Choi na mayroong 3 kills at 3 assists. Binanggit din ng announcer na kahit wala si Seo sa kanilang team, ay matagumpay pa rin dinominate ng kanilang team ang laban na iyon. Sinabi pa niya sa mga manonood na nasasaksihan nila ang bagong era para sa battlefield sa kanilang bansa. Sa mga oras na ito ay kasalukuyan ng ini-interview si Sio Moniob at tinatanong siya kung ano ang kanyang masasabi sa naging performance niya ngayong araw. Nakangiti namang sinabi ni Sio Moniob na sa palagay niya ay naging mahusay ang kanyang performance. Binanggit pa niya na hindi pa niya na ipapakita dito ang kahit kalahati ng kanyang buong lakas, Ngunit binanggit din niya na kahit papaano ay naipakita naman niya ang ilan sa kanyang mga kakayahan. Sinabi rin niya na medyo nalulungkot siya para sa kanilang mga nakalaban dahil dinanas nila ang mga bagay na yon sa kanya. Tinanong naman ng reporter kung dahil ba dito kaya hindi na siya sumali sa ikatatlong round. Kinumpirma naman niya ito kaya sinabi ng host na dapat papalang magpasalamat ang kanilang mga nakalaban dahil naawa pa siya sa kanila. Kasunod nito ay tinanong niya si Siomonyog kung mayroon ba siyang gustong sabihin para sa kanilang sunod na makakalaban, kinumpirma naman ito ni Siomonyog, at sinabi na mayroon nga. Pagkatapos nito ay sinabi niya sa kalaban na SP Team, na kagaya ng kanilang nakalaban na Incheon BC, ay wala rin siyang pakialam sa kanila. Pagkatapos nito ang pagkapanalo ng YSM, ay inanunsyo na, at nagsimulang magsigawan ang mga tao ng papuri para sa kanilang mahusay na laban. Sa laban na ito ay pinakita ni Siomonyob ang kanyang malahalimaw na spear range at ang kauna-unahang all kill sa isang official match. Dahil dito ay napagtanto ng mga tao, lalo na ng kanilang mga kalaban na ang team na ito ay hindi mapipigilan ng kahit sino sa kanila. Kasunod nito ay lumipat ang eksena sa round 2 ng postseason, at sa round na ito ang makakalaban ng YSM ay ang SP team. Ngunit matapos magsimula ang laban ay naulit na naman ang nangyari sa nakaraang laban, kung saan sinimulang paslangin ni ang kabilang kupuna ng walang kalaban-laban, at ginagamit pa rin niya ang kanyang long-range spear throwing. At gaya nga ng sinabi niya sa nakaraan niyang interview, ay natalo ang SP team sa malalang paraan. At gaya ng nakaraang laban ay ang MVP ay walang iba kundi si Siomonyob. Natapos nga ang post-season round 2 sa panalo ng YSM sa pangunguna ni Siomonyov. Sa kabilang banda ang internet ay sumasabog na sa mga topic tungkol kay Siomonyov at kung paanong tinutukoy siya ng mga ito bilang ang pinakamalakas na superhuman at wala nang makatatalo pa sa kanya. Binanggit pa nga ng isa na hindi lamang siya bayani ng underground wars, bayani din siya ngayon ng battlefield. Habang ang ilan naman ay nag-uusap at iniisip kung lilipat ba si Semjonov patungo sa EuroLeague. Sa kabilang banda ang magkapatid na Moro ay tila nabasa rin ang mga komentong ito at makikita sa mga balita na binanggit ng mga ito na inihanda na nila ang pera para lamang kay Semjonov kung sakaling lilipat ito sa kanilang team. Sa opisina naman ng Paris Lumiere ay kasalukuyang pinapanood ng magkapatid na Moro ang video ni Semjonov habang nakikipaglaban ito pinupuri ang mga mahusay na mga kakayahan na pinapakita niya. Habang ginagawa nila ito ay naisip pa nga ng isa, na hindi rin nila maitatanggi ang ginagampan ng papel ni Sung Ho sa pagsuport kay Siomonyob. Iniisip pa nga nila kung isasama rin ba nila ito kung sa kalimang e recruit nila si Siomonyob. Sinabi naman ng isa na hindi sila makapaniwala na maaari palang gamitin sa ganoong paraan ang Vision Relay kaya naisip nila na kung gusto nilang makita ang ganoong paraan ng paggamit ni Siomonyob ng kanyang sibat, ay kailangan nilang isama ang support na si Ho. Magkasabay namang sinabi ng dalawang kalbo na kahit ano pa ang maging kondisyon, basta't maisasama lamang nila si Siomonyob sa kanilang team, ay tatanggapin nila. Pagkatapos ay sinabi pa ng mga ito na ang long-range spear attack ni Siomonyob ay magiging kanyang bagong trademark dahil hindi lamang ito effective magandang paraan din ito para i-market ang kanilang mga produkto dahil dito ay mababaliw ang mga tao sa mga ito. Sinabi naman ng isa pang kalbo na kailangan nilang mapasuot ng kanilang uniform si Siomonyeob at mapaglaro sa kanilang team para makita nila ng sarili nilang mga mata ang mga kakayahan ni Siomonyeob. Sinabi naman ng isa na kung sinabi ni Siomonyeob na hindi na siya talaga maglalaro ng battlefield, ay hindi na sila mangungulit sa pag-scout sa kanya. Ngunit ngayon na naglalaro na ito, kahit pa ito ay second league lamang, ngunit ang katotohanan na naglaro na si Siomonyob sa isang professional league, ay isa ng posibilidad na maaari nila siyang maisali sa kanilang team. Naniniwala din sila na maraming team ang magkakandarapa na magpadala ng kanilang mga offers, ngunit nakahanda rin sila na gumastos ng kahit gaano kalaki, mapunta lamang sa kanilang team si Siomonyob dahil dito ay isusugal na nila ang lahat ng meron sila sa darating na winter trade market. Sa Germany Berlin, sa bahay ng may-ari ng Berlin Blitz na si John Bernman, ay nagpunta ang kanilang head coach at sinabi dito na mayroon siyang gustong player na ninanais sana niyang i-recruit. Sinabi naman ng may-ari ng Berlin Blitz na pwede naman niyang kausapin na lamang ang kanilang mga coach tungkol sa bagay na ito, ngunit dahil nandito siya upang kausapin siya ng direkta, ay naisip niya na marahil ay isa itong malaking kontrata. Pagkatapos namang marinig ito ay sinabi ng coach na si Emre Kasa, na isa rin sa mga dating kasamahan ni Siumonyob sa Seven Heroes, na pinaplano niyang i-recruit si Siumonyob sa kanilang team. Sa susunod na episode, ay magpapatuloy ang pagdominate ng YSM sa post-season, at ang paghahanap ng bagong miyembro para sa team. Kaya sa sunod na episode ulit. Maraming salamat din sa lahat ng mga nanood, at kung hindi ka pa nakasubscribe ay pasuyo na lang Lods, malaking tulong na yan para sa channel, at kung hindi naman kalabisan ay palike, comment, at share na din po, para mas marami pa ang makapanood. Maraming salamat, at see you on our next video. God bless you all.